Hi guys, mga ulitan ninyo na tayo sisig, na tayo fried chicken, na po tayo pansit. Manta guys. Ito lang sisig oh. Ito lang sisig. Kung nasa pamahaw pa yung ulso. Wala pa po siya pamahaw. Sinawasa. Ang pansit oh. Tayo. Sambok. Minsan na mo guys, wala pa rin nahuman atong balay. Tayo kwarta ko. Bago tayo palit materialis ng panahon na. Ay napag puti. Napag-ikuan ilang. Sa itlog ilang sisig. Dahil anak. Ano na tagaan sa mga. Siyem ita. May pa rin pansit to. Lamang chicken, kailangan na to. Ito ka na yung sisig na kung gitanahan. Saba ka na natulog. Pamahaw pa ni Uto na ito ni guys. Limit tayo ng cook, malimot ang palit ng cook. Iksan pa sa ano. Tumpo sa agsili. Kaning kuan. Sama na to. Naman si natag sili. Wala ko sila. Ang tambok ko.
Yun natin yung mga tambok-tambok. Yung tambok-tambok ko. Kulang. Yung buffalo chicken at yung tinaman. Yung paluin. Kaya tamon guys, wait lang ha. Kung mga dog na atang. Gusto ko. Bye guys, simple din nato ni hot doon kay mamili ta sa itong makauban sa balay. Bye bye!